YouTube channel. So, nandito po tayo sa Santa Barbara. So, ganito po ang itsura ng Santa Barbara kung ito ay umaga. O, yan o. Ang ganda-ganda po guys o. So, tingnan nyo. So, yan guys, ito po yung Santa Barbara. Mamayang gabi guys, alam nyo, napakaganda. Pero sa ngayon, umaga, ito po yung itsura nila. Yung ba'y nagsipilyo na? Ako, nunca. Itsura ng Santa Barbara. So, may octopus din guys, oh. May octopus din. So, andito yung ate ko, Lovely. Hi! Say hi to my vlog. So, ayan o. Oh, nakakatakot daw dyan, guys. So, meron din nagbabasketball doon sa gym. Ah? Tapos, meron din mga rider. Ayan, guys, oh. Tapos po guys, meron ding super beach. May super beach. Yan o. So nakikita nyo ba guys? Ang nakikita ko, super beach. Yan o. Tapos guys o. Tapos Jollibee. And then meron ding sakyan-sakyanan guys. Kasi hindi ko na alam kung saan pa to. Kasi first time ko guys eh. So ayan guys, meron din nagbabasketball. Ganito lang ba? Ito naman eh. Ganito muna guys ang picture ng Santa Barbara. Pero mamaya guys, ipapakita ko sa inyong gabi ang itsura ng Santa Barbara. Super ganda talaga guys pag mamayang gabi. Kaya hintayin natin guys, kaya huwag kayong babak dyan. Diyan lang kayo, manood lang kayo guys. You don't know my God. Hello guys. Ano pangalan nito? So yan nga po yung isura ng silo-silo nila dito Santa Barbara. Sa umaga. So, titingnan po natin ang isura ng Santa Barbara bago gumabi guys. Tingnan nyo guys. Yan po yung auditorium ng Santa Barbara. Ang ganda guys. Ang lawak. So yan nga po guys, nag-itsura ng Santa Barbara tuwing umaga. So, update na lang namin kayo guys if maggabi na. Diyan lang kayo ha. Hello guys! Welcome back again! So yun, naggabi na. So, gusto niyo po ba makita ang Santa Barbara? So yun nga po guys, nahintayin po natin ang gabi. So
Grabe guys, hinintay pa talaga. Gaya ng paghihintay ko sa kanya. So, so yun nga po guys, andito na lang po tayo sa Santa Barbara. Yan po guys. Ipapakita na namin sa inyo guys. So let's go. We wish you Ulit, a Jeremy, parang Merry kahit Christmas. We wish you a Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas kayo. Santa Barbara. Plaza. So yun nga po guys, ililibot po namin kayo dito sa Santa Barbara. Tingnan niyo guys, oh, sobrang ganda guys. Sobrang ganda. Yan po yung silaw-silaw dito sa Santa Barbara. Pakita mo ka lang. Grabe, ang ganda po guys. At marami pong dumadayo dito talaga sa Santa Barbara. Guys, pakita na sa iyo ang statwa na maliit lang. Pero ano, astig. Ayan o. Yan po ang statwa ni Dr. Jose Rizal. Yan po guys. Sobrang ganda po. At may mga nagtitinda pa po dito sa gilid-gilid. So guys. Yan po yung auditorium ng Santa Barbara guys. Sobrang lawak po. Yan po. Yan, may naglalaro po na skater. Jeremy. Ang tungaran to yun. Ganda po yung silaw-silaw dito sa Santa Barbara. Punta tayo sa South po. Yan po guys, may Korean din pala dito guys. Oh. Yan. Yan po, oh, ang ganda. Yan po. At may octopus pa at si Jollibee. So, entered na. Saan tayo punta? So
So, yun nga po guys. Tataya si Jermaine. Tingnan natin guys kung mananalo siya. Ay, bokya. Ay, bokya pa rin. Ay, talo. Bukya. Wala. Last na! Ano? Failed. Mahirap eh. Wala talaga. Gusto ka ba? Etsik ka. Ano? So, ito na nga po guys, oh. Wala pang naglalaro. Ayun, punta tayo sa anong pangalan nun? Super big guys. Kunti pa din naglalaro guys. Sa Caros, ano yan? Caros ata yun eh. Carousel. Tignan nyo guys, ito yung Santa Barbara sa plaza. Tignan nyo pag gabi, super ganda guys, oh. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Bilang ka na, ano Christmas yung paa and a natin? Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Meron Happy ding New ticket Year. na para Now bring sa us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out
Magbibingka din pala guys. Wish you a Merry Christmas. Yung pamilya ng mga Wish you a Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
wish you a pamilihan ng Merry damit. Christmas and a Happy Wala New nating Pedestrian Year. line. The tidings we bring Medyo to masakit na po you yung paa ko, and guys. your kid. We Sakit-sakit wish na you a talaga. Merry Christmas and a Happy New Year. Sabay tayong. Sabay tayong tatawid. So, So, yun nga po guys, andito na po tayo sa pamilihan ng mga damit. Dami po ito. Titingin-tingin lang po tayo guys, pero hindi tayo bibili. Titingin lang. Papasyal lang namin kayo. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mga We all like accessories ng figgy mga po. pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a